sugod naton palatuntunan sa ligbat, opinyon sa mga hindi eksperto. Oh my gosh, so you shouldn't laugh, says Mark. Ambient sound. We're not experts, so we are allowed to laugh. Okay, so ang topic to subong parte sa dinagyang past, present, and future. So, ano man bal nyo sa dinagyang subong? Isugde nyo daw eh. Sugurin nyo Mas How about kalibat lang kuya. What could you talk about? Mga tigulang? Okay. Lagyan subong, Actually- tama ka negosyo. Actually, sa kuya, kung na Papaliwanag. kuya, ang dinagyang, sa aton yung mga, sa aton pre, sa aton yung opinion, dinagyang before is earliest na memory ko of dinagyang is syempre ang cover sa una Channel 12 with nobody covers it better than Channel 12, IBC Channel 12. That's our local TV station before here in Iloilo. And seryoso what? And though sa una, as I recall, sa una though ang mga tribes, though more of kwan, yes, we can curse, fuck, shit, hindi puta, bilat si Eloy. As I recall, sa una, yung dinagyang is more of do na notice mo, do ka rip off siya. So, I mean, I don't know sa opinion sa iba, no? Pero let's be frank, it's kind of a rip-off of, it's kind of a rip-off of Ati-Atihan. Kind of, Pero in a way nga, ang Ati-Atihan is more super ceremonial, super religious, and though ang ila sad is more siguro siguro more organic, bla siguro more straight from the heart. Ang dinagyang nga is more choreographed. Kasi siguro because nga may contest aspect siya, no? Muna may contest aspect siya. Ang sad-sad is more of panata for most people sa Sa Kalibo. Sa Kalibo yan mga that's why panat. maski na they don't have tribes. No. They don't have tribes na kwangid. They form groups. Oo. Then they do sad-sad No. for Santo Niño, not for any prizes. Yeah. Whereas nga ang dinagyang, they have first, second, third, best in costume, best in choreograph, No. best in best, you know. That's all folks. Pero You're an expert after all. No. pero wala tagal naka sound off diri sa kun sino nga diri. So of course ako si Mundeng, hello. And punta di subong si Tepville! Bill. The Tep Squared Tapos Squad. Dax. Tep Squared. Si Dax. si Dax and Dax na may brace. And Franco. Maurice from Paris. Maurice. And ito ayan. Ayan and Manong nyo din siya. and Droxa. so muna Drogisa, Domina Queen. Kumangga po ng guest. sige lang kuan man lang do trip lang nga topic so muna ining Si crush niyo. Sa ligbat nito. Ang sa Oh, tawag sa ligbat, Dinagyang ang hindi. Okay. So, Going back. going back. Going back, no? Going back, Yeah, no? back Ang to the isa, topic. ang isa ka difference pag subong nga may remaking. Why na ginagamit subong Why na termo? Oo, so una, may May remaking remaking. ara. Kaya kayo do, subong, kay sa una, mga bal kami remaking after sa Mga tribong performance sa mga Oo, tribes. May remaking and may street dancing sa Kalirial, gina mainly. Literal. Hasta gin magabi, no, dire-diretso subong nga wala. from the parades. Alam na may pamangkot. Oo. May remaking. Ano po sing may remaking? Gang niya sa Merrymaking is merrymaking is street fighting. Street fighting. Sorry. Nanay gani. Sorry. Street dancing. Kumbaga Subong yung ang
kung baga na may parada ang dinagyang or kasadyahan tapos dire-diretso na yun niya pagkagabi set up sound systems then silinaot mga tao sa dalan. Ginagamit, bro. Pero in fairness may nakita pagin man ko pero do laban gidi ya didikto na yata ng tanan diretso sa Smallville kag sa Smallville Capitol. kag sa Tao sa una, Capitol. dumduman. Kaya ka costume pa pre, may Lupinta sa tsura. Patay na to sa... Oo. Patay na. Yung gabisan sindo lang yung suna mo. Pinta mo. Oo. Sa amon, bisa una, sa amon nga grupo, galagaw kami sa Iloilo, naka-combat boots, kag naka-duster. Yeah, mga Ligaw. panginayaw, Damo. damo na gamo na. Sister, gano. Kay- Once a year mo lang. Once a year do kumbaga bala it's Dopista, kaya dopista. kumbaga do it's in one way or another do it's our version of Halloween kay do kumbaga bala pwede kaya kalagaw sa around the city nga biskan Mga costume, maginago kaya bala purma mo bla biskan ma do mascot tsura mo ya okay lang kay team remaking mo numan ko na sa una do sa una ti siyempre gamay po ti ka shock pa ko kis sa mga borders na Ginago, purma. o pinta na yung face paint niya sa Oo, una si ano eh. Hindi lang ako magambala. Bangin. Hindi lang ako magambala. Tao, ginago purma at home sa dinagyang. sino naman na Tapos- Ano yung topic nyo? tapos ano na dayon imo ya Drox anong mga mambal mo sa ang earliest memory mo ya sa dinagyang Damo-damo pa tribo, tag 20 ka tribo. sa una Barangay kategory. May barangay, na kay may barangay category Lain ang open Subong lang ya, barangay. karang nahot na lang. actually wala Sa bungo. Wala na, pila na lang matig. Siyam? Siyam. Ah, pulo. Wow, wala. Gusto open na lang tanan. So, di ba? May 20 pa. Oo. kay do may barangay category wala ko gani sa tudod lang wala ko ka ano gani ng barangay category sa Barangay, una Barangay sa Iloilo. Barangay. Barangay sa Iloilo. Saga. ti do like example pero kun Tubatog. si example kuan Maurice from Paris. si Maurice from Paris he enjoys listening me saying example all people are upstairs Pointed his finger outside. okay anyway so ano na to like ano na to na istoryata Kilig ka di ako. ano na to na istoryata kuan Barangay. ang barangay ti hindi man naguro sila nga tanan gid nga barangay no Tribo. kung sino lang willing kung sino lang willing nga barangay okay so mo nang may barangay category Lubi, Mulabi, yung mga Oo. Halimaw, Himala Kunggo Kaya sa open lang, sa open mga high school mo, mga Sagasa, mga high school ba, mga Sa CTI. before ano ganing sa Nasyo? Bula-Bula. Before Bula-Bula, yeah, Mongolian. there is Mongolian. Sagasa. No? Oo. Before ang Bula-Bula, yung Sagasa, yeah, Atub-atub. Ato-Bato, Kungga, ginaya Halimaw. Before yung may galupad-lupad nga Agila, may tiger yan. Pero ang costume is made of mungo seeds, patani, mga munabla. Bala nyo kung sino ang may sala sa mga muna sa bahay. Sino? Si, ano, Blanc. si Romel Fluen. Dira na nagsugod ang ano mo, mga ricer mo sa bula-bula. So nagsugod ng ricer, ginpadako na lang. So mga iban nga tribo, ginilog na lang yung ginilog. Hasta Wala pa na no. Oo, ay pa sa actually dumayara man Iba guro pa lang sa tao. Why? yan. Wala sa una mo. Tao lang yun. hindi sa kasadyahan I think dumayara Sa kasadyaan, kasadyahan gani. na siya Float lang na mo, float lang na. Kasadyaan, wala. kasadyahan mayara sa una Ang ricer float na pro sa kasadyaan sa unang ga-represent sa ngamunin. Oo, float lang na. Pero ang ga-perform, wala riser. Wala ricer sa una. mga later siguro mga 90s na siguro
Anyway, mga 90s, may Tuloy na lang kaguno ang nagsugod. Ang Yun Racer na, no, year 2000. No? 2,000. Ang damdaman, ginasa unang sa bula-bula, ang unang ang kalayo na blila costume. Gablo. May apat ka Racer. Actually, Dito sila ko na pala first Pula, time. pula tapos gablo. Bula-bula ang Bula-bula. May harap pa sa sports Kagamo mo ng complex. rason sa nila, ang kaperdihan. May ruta pa sa sports. Ipinirdes lang sang uli, na kay ang iban, nagdagko, pagid ang sponsor nga, nagdagko, pagid yung Racer. Pero in fairness, kuan man, siguro, why man na kaso mag-innovate ka kay, like example, sang una gani. Like sang una gani, nagsugod ang dinagyan, kundi, amo na nagambal, nga, do rip off si sang ati-atihan. Pero sang sinudlan, sang kita lang niya guro, ako dumdum, pre, or kita, nga sang sinudlan, sang binirayan, nagdasig na. Nagdasig na kay kulit isa una ang traditional gidya hinay do pareho gidya sa sa atiatihan. Once the Binarayan tribe of Antique joined the Dinagyang, that was when it innovated by having mga faster tribe warriors and mga female na kay kadumdum ko sa una mga puro lalaki pero when Binarayan came puro babae na dressed as men. And muna ito siguro to sa innovation man siguro galing kay siguro muna sakto man nag-innovate yun man sila. Pero sa nag-innovate yun man sila with the floats and the risers. And the risers. Pero siguro do nag-abusar na ang iban nga do nag-sobra na gid. Si Subong, Umakon mo yung bilog nga freedom, do Racer lang tanan makita mo. Pila lang to ng Warriors. And sa una, sang mga 1980s, ang mga tribes pauti pa na sila sa formations nila. Like example, Mga kanon-kanon. Mga kanon-kanon. kun ang kamera, Ang top ang TV shots ang IBC nga from the Eagle and from Regent Theater bala nga shot. Makita mo yung may mga formation sila nga sometimes naga-shapes into hearts, Pinwheel, square, o na pinwheel, amo na. bulak nga. Muna yan sa una, yan, no? Tiyan mo na subong. Ano na subong? Subong plot. Theatrical na Oh. Theatrical. Subong yan, tingala ko may mga audio yung kanta-kanta ya. Sa una daw na mo. Oo. So, drums, Kanta-kanta lang Sa eh. sa Mga sa ilokon. Ang po yung subong bisan sa pinta na lang. Sa pinta, sa mga warrior. Sauna. Brown na ya. Oo. Kaya muna hindi. ako nung color sang... Do amo na do nagkuan man na sila. Do ginimogin man na nila nga do sort Sige, of kung do itong clear gino-resist nila, Kay Why na ko galanta? Pwede ko. dark brown. Away ka nagatanaw. Hubog siya kasi dyan, blang mo. ako naman, di ko Bagay. makalanta. Bagay. Actually, mo nang pinaka-common gidya nga kun sa dinagyang. Hindi ka mag-inom kung gusto mo mag-attend sa dinagyang Sunday gidya. Hindi ka mag-inom sa Sabado gabi. Kagi ko yung tayo isa lang huras tulog ko mo. Para pa kami sang gabi, pagkadason, sa GMA, pakutulog pag mag-coverage, pwede kami sa GMA. Coverage pa gidya. Dating, bayan ng lain mo. Where you belong. Ikaw ya Mark, how about you Mark? From the point of view who came here, what year did you come to Iloilo? Not really. Mga new age na yan. Mga 2000. When did you first move here? I agree, and that's the main point of the discussion. When did you move here? Yeah, it's important. I wanted to emphasize on the example. The example. Okay. But thank you for opening your mind to diversity and globalized vision. I just wanted to ask your opinion from Hey, thank you. your perspective. Thank you very much. Thank you a lot. It's not often that we are Kasi hindi na pagkarawa ko offered rin. this occasion to express ourselves Kaya ang layaw yan. as tourists or foreigners. So, muna. So, subong, notice ko na, so, kung doon ka commercialize na ikatama Wala na ang religious aspect sa Sneaking dinagyang.
na subong kwarta-kwarta. Komersyal nang idya katama no. Kag ano ko, na-notice ko sa dinagyang niya, nga wag ginagadak kong premium man. Pila how? Tawag pila lang ka 100,000 lang yung ano yan. Do kada tuig same. Oo. Hindi 1 million something. There's one thing, probably the turning point was the Dinagyang 2015. 2015. When you had this dance party at A3 road and parking lot and etc. Car show. Yeah. The globe inflated Balloons. the balloons, Oh, yeah. hot air balloons, and suddenly I realized, okay, that's it. The Dinagyang that I could see the years before is over, and it will not come back. It's And way now- much different. Now it's going to be It's focused. It's focused too much it's going on to be the Disneyland. yeah. Okay. It's focused too much on the corporate sponsored gigs. Oo na. Ang sinunog, ganito pa masukit. And I've been told by a lot of people from Iloilo City that actually they now drop Dinagyang and they go to this city in the northern part of the island where there is still this parade in the street where actually the people join the parade. And they That's Kalibot Yatihan. that's the real Kalibot original Yatihan, yeah. Tiatian. Yeah, that's the original And now one. more and more people are going there because they are Yeah. disgusted by what Dinagyang has become in Iloilo. Yeah. So my goal Naging tunga, naging My goal this year is to go to the Ati-Atian. Yeah, it's good. Yeah, don't stay here in Lul. Instead of, because if you notice the Dinagyang here is what you have barriers, you cannot do anything, you just watch passively, stuck like a Spanish sardine Yeah. in the crowd, and that's it. But actually you could watch Ati-Atihan and Dinagyang at the same time because it's not on the same Sunday. Like Ati-Atihan is third One Sunday ahead. But third Sunday while What I mean Dinagyang is fourth what I Sunday. mean is the magic, for me the magic of Yeah. Dinagyang Sa has sinulog, pre. Diminished. faded away, and Yeah. I would like to find something Galingan nila, more, niya ilang, hindi ang Roots. mga saksa. Yeah, you see. Pero sadya, pre. exactly. That's my quest. People enjoy the big parties. If I ask, for example, to my friend DJ Dennis, who is one of the main stakeholders on the house and dance scene, you see, See? he will be more inclined to go to the globe parties. Now, The rave. So The where rave. you have The invasion, what do you call that? Gani. Invasion. Daw mo nang daw. Dako na sa So party-party. it's like going back to this conversation, this debate that we had with After Six Radio, Yeah. the late and much regretted program last year about the transformation of the city, Yeah. asking when the transformation of the city was in the process, and we didn't have Mega World yet, or etc. Yeah. People were wondering what is going to become of our lifestyle and stuff. So now you have it. Yeah. It's Now fast. you have it. It's fast changing. Yeah, it's fast It's changing. very corporate now. We're gradually losing the and the laid back culture also, because Iloilo was used to be famous because everything is so laid back here. It's so relaxing. Yeah, famous in both ways. It also in a negative aspect of Yeah. being laid back, where so. But Yeah. but Dinagyang, I don't know. We're still laid back, but the millennials. Yeah, you are laid back. You are laid Not back. the millennials. Yeah. You're not? No, I'm not. I'm super
Super hard. Yeah. You should be laid back. No, I get laid. It's different. Laid back. Oh no, laid back, laid at the back. Laid a lot. Subong yun, ayun ang back. gilaga kung dinagyang eh. Ako man. Nagali. Our Because friend. we're all the Retarded I mean, yung mga dinagyan. Wala ko galagaw kung magdinagyang na sa city, pero like kung like itong last year na may tukar ka mo, At yun na yung mga inalangihan mo na yun kung may kilala ka. Pero dinagyang mismo, pre, Sa why? dinagyang mismo, dinagyang proper. Do nadula ng amor mo bla. Yeah. Kasi munding medyo Mga manol na lang yan. Actually, nakakanto. Kay Tido, subong lang kami ni Mrs. ko yung makalagit sang ticket. Oo. Kaya mo na eh. Isa pa na. Oo. Ti medyo galing. Ti mahal kung tanawin mo. Mahal gin man yun. Mahal gin man eh. Pero at least do mo lang nabla do subong mo lang kami maano. Bisan sa una, pre, bisan hindi. May makalalanto, dinagyang. Banta, subaybayan mo gid sa TV mo. Oo. Taon mo gid ang performance mo. Oo. Subong nga daw, yeah. Why? Bugtawan mo aga kay Tanawin mo ko na no. pamunuan mo gid no. Napamunuan mo gid na. Pamunuan mo gid. Galain ka na napon sa tunga-tunga. Uy, pugaway ko na lantaw. Ito Lagson mo sa performance GMA ka. kay sa Oo. judging area number 3 lang mo no. Oo. Eh, Galing subong eh. nga. Pati ang coverage wala na. Why? May Sky ka tood, may Cable Star ka tood, ano pati ang mga cable networks, pro pay-per-view. Bisan hindi pa, pre. Diba ang ginaano nila? Amo nang ginago gid ya. Subong, bisan hindi. Way labot nga hindi namin ang coverage nila. Hindi ako ginagana lang tao sponsors. nung inigang eh. Hindi namin ang Delay kwan. pa, delay. Mga judge lang na namin. ng tribo, magka-commerce, advertisement pa. Oo. Pwede po, tas sobra 30 ka advertisement. Delay pa, buga pila ko minutong delay. Tapos ang kwan, ang lain pa na ya kay ang naidlawan ko ya part sa speaking of sa mention yung ina sa IBC. Naidlawan ko na ya lang ng after nila nga ko ni live coverage. Before, a week before or a month before, pero May updates. May dinagyang updates. Dinagyang updates. May amo na ya sa una ya. Sa Channel 12 dinagyang updates. And then madinagyang na dayon live coverage. The day before ma-show pa na sila sang mga past years nga performance na muna. Tingnan ni ma-live coverage sila bino. Ni matapos ang dinagyang ang tribe parades tapos usually mga alauna bino. Alauna replay na nila dayon instant replay. Kay mahalin na sila example tapos alauna ang next nga show dinagyang gyapon replay nila halin sa puno para nga kung example binoara kas dalan tapos napuli ka na pag by the time nga pagabot mo sa balay nyo nakatanaw ka paliwat tapos while abot siya na ma-replay pag na siya mga alas 4 alas 5 sa hapon para nga kung gabi ka na nagpuli alin sa matanaw mo pag iya mga kaapat yan ni-replay yun eh pagka alas 8 sa gabi replay yun pag niya Ano lang, steady lang yung komersyal. Oo. Subong nga, di po ga, matsyag mo, matigang kapag sugod sa una, komersyal, nagbukal lang tinigang mo. Ay, tapos, amo pa ng isang butang nga makadulula gana, bisan sa TV ka na lang tanaw. Grabe commercial. Tadaon kasi komersyal na. Wala sila sang tuig tong ang dinagyang ruta ya sa sports complex. Oo. Tapos disrupt pa ka noon time show. Di puta mo gito kadumdam mo ta nga do nagkuan hindi sa ang noon time show gali sa Freedom Grandstand gito nga why anay nagsugod ang tribes kay makanta pa ya si Sinoto may ara pa ya sang ano to ganing do noon time show to iya kay ABS to blam sendo ara mga artista to oo Hindi lang. gindugin buto sila muna ka No, to ano? oo seryoso Mabalik lang tayo kung ano. Ano na ora? Teka na yung pulso. Dasi ko pulso yan. Normal. Pagbalik mo karon, bay na kami di guro. Hindi ba? Diba? makabalik ka pa de Kung ari pa ka mo eh. Machum-chum. Dami na kami Machum. really Bata naman kay Iban na ito mo to. Bike mo yan yan. Dala sa lakyan no, Rio. so mga Ang motor niya, no, ni, no, ayan.
So, Dahil muna. ano parma. Uy, bus pa. Lupad din ako na. Dako lagabong. Uy. Ano tanay, ma-advertisement. Commercial break. Commercial you break do. tanay. Commercial break. Ang ambanon, Mga ambahanon halin sa natulong sa inyo kay sa sang Alaska Duramax. Filled Milk. Ang Alaska ang Filled luto Milk. ni Pat sa Kalaymunding Balay. Visit. Hindi mo ang tao, di ba? Niwang ang tao nga tagas. Buti pa, gasyat kami ni Utol. Kita mo itong terrace naman sa baba mo. Oo. Gasyat Ano? kami ito ni Utol. Tapos, ano Dason tabo? do ga tripping sa blang paniol. Ga bumalos gidya, mancho gid ya. Tagsing nga paniol ano. Katatlo. Sun uno naga dason gitudo, gintuduan pagid ni Utol nga. Basta nga tutudo nga ga luwi-luway mo. Ga planigbo sa subong ga planigdag. Doon no tingog do tao man. Do hindi do tagsing nga tingil bla. Oo. Di duwa kami nakabate. Do mo na ba. Anong nga ang nangambal ka mga mancho ang nakita nyo? Tiki Ang ato. Ang kay sa tubang sa balay ito na makita mo itong mga tagas ng mga kahoy bla, mga santol mo ano. So na may duldol na dako nga tas taas gid ya. Gin pasaray. Puti dira na dang mancho. Puno. Ano kaning mancho ah? Do Mangambal ka nga mancho ano na. Niwang sa nga. niwa nga kapre. Ang mancho, Niwang. in-cross nga kapre kay Slenderman. Na Do mo na. Do tas taas. Yung panglakad balay bla. Maglakad ka sa balay ang mabatyagan mo na nga ang mahangin na bla gulpe. Nga wala rason na wala ginlakada na kuno balay mo sa mancho. Mark is making an extreme skeptic face. You have my I'm sympathy. telling you, You try. have my sympathy. I heard what you said. I am inviting you, you have over. my It's not sympathy. my house, Yeah, but no, I'm you have my inviting you sympathy. over to go sleep. Yeah. You have not ever then- considered to change the perspective. Hindi, You gulo tell lang yourself, masuhan pa. I've been in a constant mass hypnosis. Though, ano ko to? Doon pila ko to, 5-6 years old. Yun, Dumduman ko lang. Tapos, halin kami sa Balian, bra, sa pagsangaan. Hey, listen. Tabo kami sa suba. This is for Hindi, your sorry, ako educational naman, right. Pagtabok na muna, ako kami suba. Sa una, way pa na daw tayo time. Nga Wala ko mga concrete. mga dike. Hanging bridge lang na sa Ano una. gani, mga- Hindi kami wala pa magagi flood sa hanging control. bridge. Way pa flood Wala pa control. flood control. Na hindi kami magagi sa hanging bridge. Sa suba kami nagagi, kaya mas lapit. Naog kami sa suba. Pag naog naman sa suba, ang tubi, ano ba mo, ang tubi do, tas sa tuhod ko. Di, arami sa tunga. Gabi na. Yung Pinay do, mga manug alas 3 na, mga alas 2, Yaga. alauna, mga muna. Bago tapos sa lunch by Lian mo, nagupod lang ko sa mga pakaisa ko nga mga tigulang na. Paglantaw naman sa punta, ang kabunsel ga muna sa tubi oh. Nga halin sa babaw lang kabunsel naghapay mo no. So yung gulpe lang, uy, part puta. Risik the drugs na sa. Gansa nga gap. Kung wala sa tubi, tiga alam Panirip. sa tubi. Patatakas kami doon lang, naglagan kami pakadto sa balay. Lapet naman lang na dala mo, pakadto sa balay. Ting sa una, sa balay namon, sa tupadya, may do tambakan, blas ang kamalig na, bla. Prong style na sa una, sa kamalig na may kwartos, babaw. Sa dalom, ang mga karbaw na daw ang ginahigot mo. Dira ang bugas din sa babaw. Sulod kami to sa, ano, sa babaw. Ting migo sa pakaisa ko, ging kagod, yablang garab kag binangon ba. Wow mo no.
Gulpilin din ba tiyan mga dugo syaget mga nakaraskas diyan ng nipa. Nga dugi na uyog. Ngin sundan kami ali ambal sang nitiyo ano ngin sundan kami ali sa Balian. Insundan sang. Wait, may kabalo. Rito aswang eh. Oo. Bata pa kami mo doon. Pila to kami nga bata. Yung usual na bla nga. Kundi mo maile na mga tigulang. Doon ng mga bata. Kasi tirin-tirin lang masunod na yan mo. Nga amakan ba ito sa una na. Doon ng gate. Ramay. Ano ang... Amakan man. Hindi. Ang gate gidyabla. Ang sanyog na bla na tawag. Ang Lokay. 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 Lumduman ko ba na siya. Experience. Puta, dira ko nagpate, pero nga puta, mo na to ng pabiya, lapit sa syudad, pwede puta. Mas damo pa ko nabatian sa pabiya kumpara sa mga duinyas na yung mga tumangga. Niyarakin mo na daguro eh. Barbara, hindi. Daas kabugaw, bla. Kabukaw. So, Lokay. Lokay. Haba balon. Draksa, pero di ka draksa. Yan eh. Ang pawana ko mo. Teka, ba, mabike ka sa pabiya na circumferential. Kagi ko yan sa ano yan eh. Alin bilya. Sa may ano. Sa may ano gano'n na. Hub-hub da bla. Oo. Pero hindi rin kaya magya sa... Hindi rin kaya magya sa ungka, bla. Wala pa tinggawan. Ginagulo nito yung lugar eh. Try mo May pala, patio. ano, Drox, saling ka sa takas. Ikaw be. Bla. Sabi ko sa Diyos. Oo. Di Jason, bla. Ah. Nga, Sa upot nila siya. May tay-tay. Upot nila si Dada. Hmm. Wow, puta to, hindi na nila magbalik si Dada sa pabiya. Uy, yung dulong mo ko to nila mo. Kaya ito yung dalawa. Oo, ginpatudlo ko sila tanan nga ante daw sa pabiya. Nga way na bala may gistar pila niya ka to tinueg niya nga way ginistaran niya. Sa alta meron din sa Mga tigpila niya ti sobra niya si tintaw si ta to eg way ginistaran. Tani Ara pa pinastan. sa Tachiras. Way gid naman dason bisan ano Ang ano da bla. mga balay sa mga old Ang family. lapit sa da. Centennial, gano'n namin may. Way ko ba do? Meron na gid. Ano yung istaran? Ano yung paistaran Ano, ng sa ang ati? Centennial nga, ano, nga resort. Marikudo ba sa una? Ang Marikudo, may ara. Ginada yan. Oo. Sa Marikudo. Oo, meron. Isa ka tripping kami da bike da. Hindi namin ko sa Marikudo mismo, may ara. Ginada yung Napakita ko na. yan. Meron na. Meron Kaya ako may pakaisa kong go GT. Puta do noon ba ti ako Sa may Centennial da Hindi bla. ka upod na sila, ya kita ako sa CCTV, pero wais na upod, yung lakat sa hallway. Oh, di po. Oo. Bobot no dumdum. Na ano na sila ya, mang tinlos doon na kwarto. May CCTV, piyak Yun, puta ko lang isa mapuli karon Pero daan. sa Pabiya pa, malagtay no? sa... Kaya may tricycle ma. Maayoy mo yan kay lapit is dala na. Wanto yung suludlon ba to ya? Ugly no. Magi po ko to sa Mancho. Sige na istaran Tama ka na Mancho. nga, pawala lang ko Pero may istorya. gano'n daw mismo. Puta mo Puta po. si Alas Pakas stress ang ka. kagawin. Lagang mo na eh. Wala. Pati ang Lagagin ko muna na yan. yan. Muna to, kung natabo sa amon, muna eh. Kung balaan ko na Wala yan. na malatayan sa istorya. mata mo, Punta no? sila Yeah, na sa gitlagan na lang. Lagan ako. Bahala ko to. Bay. Tud na pre. Bisan. Sila gin... Ambon na kung di ka tigulang mo. Puta eh, ya. pwede guest. Iya pinagyangan na mo. Daw mo na ba? Nga nagpupod ka sa miga mo, nga nag-abla mo, nag-housekeeping ka mo, pupod ka sa miga mo. Iduwas laya, gin tanaw ang CCTV. Una nga rewind, ara pa. Pero gaano lang yan, sabay lang yan, tindog lang yan, bye. Nagsulod sa kwarto. Pag, nga, liwat tabi muna, wala na. Ginago na tabi siya pa pabiya. Let's see. Sabi ko na may katindog ang bahay. Balo may katindog sa bahay. Bisan na sa ano tabla? Sa kabugaw tabla? Gali. Sa kabugaw sor? Kapakadto ka na sa Barbara?
Gambal sila nga hindi tuod ang mga mariet niya. O, di Ay, may puta, itong guest. damot na patay mo. May guest kita gali si At taga sa bulong. Nag-appear. Di bla? Dra sa bulong bla? Si Stacy. Bala mo man na sa bulong. Ha? Dumiyara na Mambal puno kita nga, nga. isa lang siya sa tunga talam na. No? So, kung mag-agi ka, kung na ba yung kita. Sa din Sa bulong? Sa Barbara? Din ang bulong na Ang sa- bulong, di bla kabugaw, sor? Bulong na diyon. Dra gina da, damo patay da mo. Kamunsel, ano kamunsel? Ang sa ano ka ni ato mambo. kalanaan da bala? Dara na yan. Basta sa kung di makita mo, Eleco 1, dira na ako di may mga palayan. Sa likod, yun actually, Sa kung likod. approaching ka, may ara na da puno, may isa lang kabilog siya sa talamnanan. Durdo mo. Ako no may ano man na siya da. Yung dira sa ano ya sa kabugaw da, dumdamo gina da na patay. Mga disgrasya, no? Dira man na da na itep. Kaya disgrasya lang prote. Ano pa to? Nang Simananta. Oo. Si Mana Santa nagpuli sa bubog sa patay. Black Friday siya na disgrasya. Ang ano pagidya Good Friday. ang Good Good Friday. Friday. ang Black Friday. babae nga ano naging ipet sang motor nga kakasulo ya. Ang pugot ng Oo. Damo na damo. Ginapakadara. Salvage siya pa na dabe. Damo na da pinang salvage. Amo na dang Eh, lulubngan sa una sa mga insect. bilan ko Amo na dra. sa bulong may gatuhaw na na diya nga mansion sa itong talamnan yung Do damo na da. Dira naman na dang area Kita ano. mo nga wala naming mansion. Amo na Archaeological site da. Archaeological site nga Arang ka pa, Mons? pre-Japanese. Do pre-Japanese. Mga oras nagatuwa ang mansyon. Hindi. Tistay ka na bla padlaga nga ano bla. Ano ka da isa ka lang bla biyahe ka nakamotor ka biyo Ano kon. yun? Sakyan ka? Kon ga bike ka o. Sakyan ka. Oo, Wala mo ni oras. Muning oras baybayon mo pa Halin- barbara ka subong. Halin na ganan pakadto sa Barbara ka subong mo. Pabarbara. Na hindi po. Nag-face, no? Amo Gusto na mo nga mata man sa street light eh. amo nang literal nga ginamba nila nga ang kahoy. Kaya hindi pa dala. Aras to nga dalan. Tabok sa tunga dalan. Away na. hindi Kung na maglikaw mata- sila mo na puta mo bunggo ka na gali. Ang mansyon sa mansyon ka pole. Ay. Away na. Wala na mo. Hindi na pa sa baka. Tema mata guys. Oo ah. Ay, patayo.